What's up everyone and welcome to my advanced Pangolier guide. In this video, pag-uusapan natin in detail si Pangolier, kung paano gumagana yung skills niya, hero interactions like counters and matchups, item builds and skill builds, at kung paano siya laruin sa offlane, mid lane, at support. Let's get started. Malakas na hero si Pango dahil sobrang mobile niya gamit yung kanyang swashbuckle, kaya niya mag-disarm gamit yung kanyang lucky shot, at kaya niya pa mang crowd control gamit yung Rolling Thunder. Si Pango ay may turn rate value of 1. Ang ibig sabihin nito, kaya niya mag-cast ng spells at skills kahit na nakatalikod siya. Ito yung isang example nun. Yule Scepter, Blink Dagger. Ngayon, pag-usapan naman natin ng skills ni Pango. Unahin natin yung Swashbuckle. Ang Swashbuckle ay isang vector targeted spell, meaning kailangan mo pumili ng dalawang location para makast mo yung Swashbuckle. Pipiliin mo kung saan maglalanding si Pango at pipiliin mo kung saan naman siyang direksyon aatake. Pag kinast mo yung Swashbuckle, aatakihin nito yung kalaban ng 4 na beses and it can deal up to 312 physical damage without any talent or items. Every slash is considered an attack, kaya magpaproc yung mga items such as Javelin, MKB, Diffusal Blade, Basher, Mindbreaker, or Maelstrom. Maganda ring tandaan na kaya mo ring mag-lifesteal gamit ang Swashbuckle. Pwede rin to magamit para makaangat sa cliff, makatagos sa walls, at makatagos sa mga puno. Isa ring trick sa Swashbuckle ay kapag nag-slash through kayo sa isang kalaban, magkakaroon kayo ng extra hit. Pwede mag-proc yung lucky shot or any items galing sa extra hit na to. Make sure to take advantage of this kapag nagiging aggressive kayo sa kalaban nyo. Shield Crash naman ang second skill ni Pango. Makikita nyo tatumbling si Pango at mag-deal siya ng damage sa harapan niya. It can deal up to 300 damage without Aghanims. Magkakaroon ka ng 18% damage reduction per hero na matamaan mo at maglalast ito ng 10 seconds. Pag bumili ka ng Aghanims kay Pango, i-upgrade neto yung Shield Crash. Magkakaroon ka ng 2 attack Swashbuckle in every 90 degrees direction kay Pango. This of course procs items as well. Ang Lucky Shot ay may 17% chance on every attack to disarm and slow an enemy for up to 5 seconds. Nare-reduce din niya ang armor ng kalaban ng up to 6. Multiple Lucky Shot procs do not stack, pero nire-refresh neto yung duration nun. Lucky Shot can proc on every Swashbuckle slash. Unlike Heaven's Halberd, nadidispel yung Lucky Shot. Ang ultimate naman ni Pango ay Rolling Thunder, kung saan nagiging isang spell immune ball si Pango at gugulong siya sa mga kalaban para i-stun at i-damage itong mga to. Meron itong transformation time na 1.2 seconds at pwede mo to makancel by pressing stop. Habang gumugulong si Pango, meron siyang 600 movement speed, pero decreased ang kanyang turn rate. Is that a challenge? Magta-turn si Pango ng 180 degrees kapag tumama siya sa wall habang gumugulong. Kasama na rin dito yung mga wall na kayang i-create ng ibang heroes. Example nito ay Earthshaker Fissure, Tuskar Ice Shards, at Clockwork Power Cogs. Kaya mong makapag-stun lock ng kalaban kapag natamaan mo sila ng maraming beses gamit ang Rolling Thunder. Pwede ka rin mag-cast ng spells at items habang gumugulong. Pwede mo rin gamitin yung Yules para mag-stay ka kung nasan ka man habang gumugulong ka. Since pwede mag-cast ng spells or items si Pango kahit nakatalikod siya, pwede ka mag-blink pabalik habang gumugulong ka. Pwede mo gamitin yung Clumsy Net habang gumugulong ka at hindi ka marurot dahil magic immune ka. Pwede ka rin mag-TP or Boots of Travel habang gumugulong ka. Pwede mo i-cast yung Shield Crash para makatalon ka sa mga walls.
Take note na makakancel yung Rolling Thunder kapag kinast mo yung Swashbuckle. Makakancel din ang Rolling Thunder kapag pinindot mo yung R ulit. The danger. She is this way. Pag-usapan naman natin ang mga talents ni Pangolier. Sa level 10, meron kang plus 350 swashbuckle slash range. Useful to kapag tingin mo mag-high ground defense ka or kailangan mo i-disarm yung mga enemy cores galing sa malayo. Pero mas madalas mong kukunin yung plus 2 mana regen dahil mataas ang mana cost ng skills ni Pango at mababa pa ang cooldowns neto. Madalas mong gagamitin yung swashbuckle at shield crash pang clear ng creep waves. Sa level 15 naman, depende sa role mo kung ano yung kukunin mong talent. Plus 3 seconds Rolling Thunder duration. Very useful to para sa mga utility Pangoliers dahil mas mahaba yung duration ng Rolling Thunder mo at mas makokontrol mo yung mga kalaban. Ang kabilang talent naman ay magiging 2.5 seconds lang ang cooldown ng Shield Crash habang nagro-Rolling Thunder ka. Napaka-useful neto sa mga Aghanims type Pangoliers dahil makakast mo yung Shield Crash mo ng maraming beses habang gumugulong ka. Sa level 20 naman, meron kang plus 16 strength. Kukunin mo to kapag tingin mo kailangan mo mag-tank up ng damage or masyado kang malambot para sa team fights. Sa kabila naman, meron kang plus 30 swashbuckle damage. Dito manggagaling yung additional DPS para kay Pangolier. Very useful to sa mga damage type Pangoliers. Sa level 25 naman, meron kang minus 28 seconds Rolling Thunder cooldown. Kapag sa tingin mo yung mga team fights ay masyadong mahaba at makakapag-cast ka ng dalawang Rolling Thunder, kunin mo to. Sa kabila naman, meron kang minus 2.5 seconds swashbuckle cooldown. Very useful to kapag meron kang mga items na nakakapagpalakas ng swashbuckle mo dahil makakarami ka ng cast ng swashbuckle bawat team fight. Ang isa pang combo kay Pango ay Rolling Thunder into Shield Crash into Swashbuckle. Kapag nalagpasan mo yung kalaban mo habang nagro-Rolling Thunder ka, pwede ka mag-Shield Crash at Swashbuckle immediately para ma-change mo yung landing spot ng Shield Crash mo. Pag-usapan naman natin ang mga counter kay Pangolier. Ang number 1 counter kay Pangolier ay ang Rupture. Dahil pwede kang ma-Rupture habang nagro-Rolling Thunder ka. It's either tatangkihin mo yung damage ng Rupture or kailangan mo talaga i-stop yung Rolling Thunder. Ang isa pang hard counter kay Pangolier ay si Puck dahil halos lahat ng skills ni Puck ay sobrang effective against Pangolier. Yung Illusory Orb at Phase Shift ay kayang gamitin ni Puck para ilagan yung Rolling Thunder ni Pangolier. At habang hindi pa gumugulong si Pangolier, kayang-kaya siya i-hold ni Puck dahil may silence si Puck at kapag nahuli ka ng Dream Coil, wala kang pwede i-cast na skill kundi yung Shield Crash lang. Ito rin yung mga ultimates na kayang ipang counter kay Pangolier. Ang mga example neto ay Overgrowth, Chronosphere, Winter's Curse, Fiend's Grip, Black Hole, Soulbind, at pati na ang Aghs na Dream Coil. Lagi mong tatandaan na kapag may Rubik sa kalaban, kailangan may Shield Crash ka na bago siya magkaroon ng Spell Steal. Kapag nanakaw ni Rubik yung Rolling Thunder, sobrang madedehado kayo sa teamfight. Para hindi manakaw ni Rubik yung Rolling Thunder, ay i-spam mo yung Shield Crash habang kinakast mo yung Rolling Thunder. Dahil walang chance na makuha ni Rubik yung Rolling Thunder at yung Shield Crash yung makukuha niya. Ngayon, sasabihin ko naman sa inyo kung paano kayo magpa-play around sa mga counter kay Pangolier. Depende sa role nyo, minsan kailangan nyo lang tangkihin yung mga ultimates or pwede nyong hintayin na makas na yung mga ultimates at saka kayo mag-roll in. Pwede rin naman na bumili kayo ng Blink Dagger, i-cast nyo yung Rolling Thunder sa malayo at mag-blink in kayo papunta sa mga team fights. Sabay dun nyo ifo-focus yung mga heroes na counter sa inyo. Ngayong kilala nyo na kung sino yung mga counter kay Pangolier, ngayon kilalanin nyo naman kung sino yung mga kayang i-counter ni Pangolier. Ang isa sa mga heroes na kayang i-counter ni Pango ay si Meepo. Dahil walang magic immunity yung mga clones nito, kayang-kaya mo sila i-disarm or i-crowd control gamit ang Rolling Thunder.
Kapag nakalapit naman yung mga clones ni Meepo sa'yo, pwede mo rin gamitin yung shield crush mo para magkaroon ka ng up to 90% damage reduction kapag naka-ag si Meepo. Tandaan nyo rin na pwedeng lumagpas sa 100% yung damage reduction ni Pangolier. Kaya kapag na-hit mo yung lahat ng Meepo clones plus may kasama pang mga allies, magiging invulnerable ka for 10 seconds. Isa pang hero na kayang i-counter ni Pangolier ay si Faceless Void. Kaya mo siyang i-counter kapag wala pa siyang BKB at kapag hindi ikaw yung krinono niya. Kasi kapag na-chronosphere niya yung mga kakampi mo, pwede ka mag-rolling thunder at mag-dagger in para ma-stun mo siya sa loob. Pwede ka rin naman mag-swashbuckle galing sa labas para ma-disarm siya for 6 seconds. Tandaan nyo na napakalakas na counter ni Pangolier sa mga physical damage na heroes dahil kaya niya silang i-disarm ng up to 6 seconds. Ang weakness lang ni Pangolier ay kapag nagkaroon na sila ng magic immunity or kaya nilang i-dispel yung lucky shot. Ngayong kilala nyo na si Pangolier, alam nyo na kung paano yung mga skills niya, kilala nyo na kung sino yung mga counter at kaya niyang i-counter, alamin nyo naman kung paano siya laruin sa soft support, offlane at midlane. Unahin natin kung saan most picked si Pangolier at yun ay ang offlane role. Ang role mo bilang offlane ay ang mag-make space para sa cores mo. Nasa iyo rin ang responsibilidad na bumili ng mga utility items para sa team mo. Since mobile na hero si Pangolier, ikaw yung magfa-farm sa dangerous side of the map. Gamit ang Rolling Thunder, ikaw ang magiging initiator or counter-initiator sa team fights. Kayang-kaya mo rin kontrolin ang mga cores gamit ang Disarm from Lucky Shot at ang Rolling Thunder Stun. Pag-usapan naman natin ang item build para sa mga offlane Pangolier. Kapag hindi ko nakikita yung sarili ko na bubuo ng Guardian Greaves, I usually go for Power Treads. Napakaganda ng Power Treads dahil magkakaroon ka ng increase attack speed at ibig sabihin neto mas marami kang chance na makapag-proc ng Lucky Shot kapag nakikipag-trade ka sa enemy carry. At dahil dito, most of the time panalo ka sa 1v1 fights. After Power Treads, I usually go for Vladimir's Offering. Ang Vladimir's Offering ay magbibigay sa'yo ng extra mana regen at magkakaroon ka ng lifesteal. Remember, kayang-kaya mo mag-heal galing sa swashbuckle kapag may lifesteal ka. At ito yung item na makakapag-sustain sa'yo para makapag-farm ka sa dangerous part of the map. Magandang utility item rin ang Vladimir's dahil naboboost niya yung damage ng team mo at nabibigyan mo rin sila ng lifesteal. Sa mid-game items naman, depende sa sitwasyon ng game kung ano yung bubuuin mo. Kapag kailangan nyo ng Spirit Vessel, pwedeng ikaw rin ang bumuo neto. Minsan naman, kapag maganda yung game ko, bumubuo ako ng Diffusal Blade para sa extra damage sa swashbuckle at kaya ko rin i-burn yung mana ng mga strength enemy heroes. Bumubuo rin ako ng Lotus Orb para maprotektahan ko yung mga cores ko. Pwede ka rin naman kumuha ng Blink Dagger para sa mas may control ka sa Rolling Thunder mo at mas madali para makapag-split push. Kapag ang enemy team naman ay maraming silences at kaya nila ako patayin, I usually go for Yule's Scepter. Sa late game naman, pwede ako bumuo ng Basher into Abyssal Blade kapag may mga BKBs yung kalaban. At kapag kayang-kaya ka naman i-burst ng enemy team, just go for an Aeon Disc. Minsan din naman, bumubuo ako ng BKB kapag kailangan ko talaga ng magic immunity. At kung kailangan ko mag-disarm ng multiple targets, I go for Heaven's Halberd. Shiva's Guard is also good para mas madagdagan mo yung armor mo at para ma-decrease mo yung healing ng kalaban. At kung kailangan talaga ng team mo ng damage, you can go for MKB. Ang skill build naman sa offlane Pangoliers ay imamax mo agad yung Swashbuckle dahil ito yung primary skill mo, and then I usually put 2 points in Lucky Shot para sa laning stage. And optional naman kung imamax ko yung Shield Crash or imamax ko yung Lucky Shot. Imamax ko yung Shield Crash kapag kailangan ko i-accelerate yung farm ko at imamax ko naman yung Lucky Shot kapag kailangan ko i-disarm yung enemy carry. For talents, at level 10, I usually go for Mana Regen dahil gagamitin ko palagi yung Shield Crash at Swashbuckle ko. At level 15, I almost always go for the Rolling Thunder Duration dahil ito yung pinaka magiging main contribution mo sa team fights. Sa level 20 naman, kapag masyado akong malambot, I usually go for the Strength
talent. Pero kung kailangan mo ng extra damage or kapag kailangan mo mas mabilis mag-split push, go for the swashbuckle damage. Sa level 25 naman, kapag sa tingin mo drawn out masyado yung team fights, go for the Rolling Thunder cooldown talent. Dahil kapag masyadong mahaba yung team fights, pwedeng 2 beses ka makapag Rolling Thunder. Pero kapag nakapag-farm ka naman ng damage items, you can go for the swashbuckle cooldown talent. Ngayon, pag-usapan naman natin ang Mid-Pangolier. Nagka-capitalize ang Mid-Pangolier sa early gold and experience advantage dahil maaga mong mahihit yung mga power spikes mo at sasabayan mo pa to ng mga damage dealing items para mag-dominate ng game. At dahil mobile na hero si Pangolier, madaling makakakuha ng farm around the map at kayang makipaglaban ng Mid-Pangolier. Ang magandang starting item ng Mid-Pangolier ay 3 Ironwood branches into Fairy Fire and Quelling Blade para ma-rush mo yung battle mo at maaga kang makapag-javelin. Once na makuha mo yung javelin in the early game, sobrang kaya mo i-accelerate yung farm mo. Power Treads is very good for Mid-Pangolier dahil kaya mong i-conserve yung mana mo at since mataas yung attack speed mo, mas madami kang chances na makapag-lucky shot. You can go for a quick Maelstrom in the early game para mas makabilis kang makapag-clear ng creeps at ma-boost mo yung maximum DPS mo. Or kapag nakikita mo naman na behind ka sa farm at kailangan mo i-dispel yung mga enemy silences, you can go for a Yule Scepter. Sa mid-game naman, madalas ko nakikita yung mga Mid-Pangolier na bumubuo ng Diffusal Blade dahil magkakaroon ka ng mas maraming kill potential dahil sa slow ng Diffusal Blade at maganda rin na nababurn mo yung mana ng kalaban for every hit sa Swashbuckle. And then you can go for Aghanim Scepter dahil once na meron ka ng mga damage items at na-hit mo yung level 15 talent, sobrang mapapataas mo yung maximum DPS mo. In the mid-game, pwede ka naman mag-Lotus Orb or Pipe of Insight if you need a defensive item. Tapos sa late game naman, pwede ka syempre bumuo ng Basher and then upgrade mo to sa Abyssal Blade para makontrol mo yung mga magic immune heroes. Pwede ka rin naman kumuha ng Satanic dahil magbibigay ito ng status resistance sa'yo at papataasin yung maximum HP mo. Plus, gumagana rin yung lifesteal sa Swashbuckle. And kung nakikita mo naman na pwede kang ma-burst ng mga kalaban, you can either go for BKB or an Aeon Disc to save yourself. Ngayon, pag-usapan naman natin ang skill builds ng Mid-Pangolier. Syempre, max Swashbuckle since this is your primary skill and I usually just put 2 points in Lucky Shot para sa laning phase and then imamax ko agad yung Shield Crush ko para ma-boost ko yung farm ko at mas makapag-deal ako ng maraming damage and always level up Rolling Thunder whenever possible. For talents, I always get the Mana Regen since magpa-farm ako around the map at makikipaglaban ako at kakailanganin ko ng maraming mana. For level 15 naman, madalas kong kinukuha yung 2.5 seconds cooldown on Shield Crush dahil ang mga Mid-Pangolier ay madalas kumukuha ng mga damage items at napakaganda neto kapag nakakuha ka ng Aghanim Scepter. Sa level 20 naman, dito mo mahihit yung power spike ni Pangolier dahil sa Swashbuckle talent. Sobrang malaki yung maibibigay neto sa DPS mo. For level 25, I usually go for the Swashbuckle cooldown talent dahil nagko-complement dito yung mga damage items na nabuo mo na. And last but not the least, yung Position for Pangolier. Ang Position for Pangolier ay ang madalas bumubuo ng mga utility items para sa team. At ang magiging main contribution mo sa teamfight ay ang kokontrolin ang mga kalaban gamit ang Rolling Thunder at i-disarm yung mga enemy cores. Ang key item para sa mga Position for Pangolier ay ang Orb of Venom in the early game. Sobrang kaya mo i-bully yung mga Position 5 dahil may i-slow mo sila for every attack. Ang maganda rin dito ay pag ginamit mo yung Swashbuckle, kaya mo pumesto sa harap ng kalaban at mas may i-slow mo pa sila. Pwede ka rin naman bumuo ng Urn of Shadows at papuntang Spirit Vessel kapag kailangan ng team nyo. Otherwise, ang nakikita kong palaging binubuo sa mga support Pangolier ay Mech into Arcane Boots into Guardian Greaves or Blink Dagger into Yule Scepter. Malakas na utility item ang Mech at Guardian Greaves dahil may heal mo yung mga kakampi mo. Ang Blink Dagger naman ay para mas may control ka sa Rolling Thunder mo at Yule Scepter para may mana ka at kaya mo rin manghuli ng mga kalaban.
In the late game, pwede ka naman bumuo ng Lotus Orb para maprotektahan mo yung cores mo. Or pwede ka rin bumuo ng Aeon Disc kapag kailangan mong iligtas yung sarili mo. Ang skill build naman para sa mga support Pangolier ay syempre, una kong imamax yung Swashbuckle since ito yung primary skill ni Pangolier. And then I max Lucky Shot immediately. Dahil sa early game, wala masyadong mana items si Pangolier at hindi niyang kayang ispam yung Shield Crash. Maganda rin na mataas yung level ng Lucky Shot para mas matagal yung disarm at armor reduction sa mga enemy cores. For talents, there are some games that I go for the Swashbuckle range talent dahil kaya ko mang-poke galing sa malayo at madidisarm ko yung mga enemy cores. At level 15, I always go for the Rolling Thunder duration dahil yung Rolling Thunder ay ang pinaka-contribution mo sa team fights. Sa level 20 naman, I go for the extra strength kapag kailangan ko ng extra HP. Pero kung kailangan ng team ko ng extra boost sa damage, I go for the Swashbuckle damage. At level 25, most of the time, I go for the Rolling Thunder cooldown talent dahil hindi naman ako makakabuo ng mga damage items. At doon nagtatapos ang ating Pangolier guide. Sana marami kayong natutunan tungkol kay Pango at magamit nyo to para tumaas ang MMR nyo. Meron ba kayong questions? Or meron ba kayong other suggestions para kay Pango? Share them in the comment section below. And thank you for watching my Noob's Guide to Pangolier. Make sure to hit the like button and subscribe to my channel for more Dota 2 content. Don't forget to check out my Facebook page for live streams. See you Noob Squad. GG.